Hello guys, good morning sa lahat. Welcome back to my channel. Ito, papasok tayo ngayon sa trabaho natin. Sana kayo nasa maayos kayo ngayon dahil kami nasa maayos din kami. Sana manatiling ligtas at malusog kayong lahat dyan. Ito, papakita ko lang sa iyo yung view. Yan, yung view, yan. Naglalakad ako ngayon guys, papasok ng trabaho. Ayan. Sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, mag-subscribe na po kayo. Sa mga nag-aabang sa tutorial ko, mamaya po gagawa ko ng tutorial for Muay Thai para sa mga beginners, para matuto kayo at maituro nyo kung paano, lalo na sa may mga anak na bata o anak na babae, kailangan nyo talagang ituro yun guys. Basic lang. Home Depot. Ito nga pala yung kaila Sara Heronimo guys. Yan, Dagani. Yan. Sarado pa, mamaya pa yan mag-open guys. Init. Masarap maglakad-lakad dito guys. Westgate Alabang nga pala to guys, sa Westgate Alabang. Sarap dito guys, maglakad-lakad o mag-jogging dito. Malapit na tayo. Lakad lang talaga to guys. Pasok, papunta doon. Ayan, malapit na tayo. Mamaya guys, gagawa tayo ng gaya ng sinabi ko kanina, for beginners sa Muay Thai, para kahit sa bahay lang kayo, matutunan nyo, hindi lang kayo papayat, matututo pa kayo kung paano mag self defense guys. Ganda ng views ganda. Lapit na tayo guys. Kunti na lang guys, kunting lakad na lang. Ayun guys, so dami sasakyan, dami pa lang dito guys, mga nagbibinta ng mga sasakyan at kung ano-anong brands guys, na Toyota, Honda, saka Jack Motors, marami pa guys. Ayun guys, nandito na tayo guys sa may gilid ng aming pinapasukan ko. Ayan Ayan. Punta tayo ngayon sa harapan guys para makita nyo. Bukas na pala, papakita ko na sa inyo guys yung harapan. Ito guys yung harapan. Ayan. Sa mga gustong guys pumunta dito, nandito lang to sa Westgate Alabang guys, Muntinlupa. Ito yan, lawak guys. Ang lawak nito hanggang dito sa dulo. Mahaba ito guys. Ang laki ng gym kasi na napasukan ko. Yan, hanggang doon yan. Paikot lang. Ito naman yung harapan namin guys. Okay, pasok ka tayo. So ayun, andito na tayo guys sa loob guys. Tingnan nyo guys. Yan, ito yung karate area, MMA area, tsaka jiu-jitsu, at meron pa tayong arnis dyan guys.
Sa ngayon, bawal pa bata guys. Binawal ulit kaya for adults only na naman tayo. Yan. Okay, tao sa inyo yung gym area namin. Sa mga mahilig magbuhat dyan, meron tayo dito. Oh. Lapit ko para makita nyo. Ayan guys, may mga weights tayo, plate, may mga dumbbells din. Ayan, yun. Pakita ko naman sa inyo yung circuit area natin or CrossFit area. Yan, dito tayo nag-CrossFit guys. Ayan. Meron tayong mga gamit dito. Yan, di pa naayos kasi wala pa yung janitor natin. Okay. Yan guys, yung labas niya. Salamin tayo. Tapos, kung sa mga naiinitan, pwede naman natin itong i-open. May door tayo dito guys. Yan. Taas ng hangin. Sarap. Sarap ng hangin. Okay. Ito naman yung may electrical bike tayo, may elliptical, tsaka meron tayong treadmill. Okay. Saksak muna natin to para gumana, baka mamaya may client nang darating. Okay. May papakita ko sa inyo yung mga program na ginagawa namin. May chart kami dito guys. Oh, mga pinapagawa namin yan. Pag halimbawa gusto mag crossfit o functional, ito mga exercise na pinapagawa namin guys. Okay. Ito naman yung cage namin for MMA guys. Kahit gaano karami tao dito guys, hindi kayo basta magsiksikan, lalo na gusto nyo mag-bag o kung bag lang pag-uusapan. Napakadaming punching bag dito guys. Okay. Papakita ko naman yung boxing ring natin guys. So, yan. Wait lang. Yan guys, boxing ring natin. Oh. Ang lawak yan guys. Boxing ring natin. Ayan, boxing ring. Ayan, boxing ring natin yan guys. Okay, lawak. Ito naman yung labas niya guys. Yung dinaanan natin kanina. Puro salamin to guys, yung gilid niya. Kaya di kayo mabuboring dito kapag napapagod kayo. Dito lang, tingin lang kayo. Yan. Yan, pwede doon. Mahaba yun guys, mahaba. Yan. Magandang mga tanawin dito guys. Saka mahangin pati sa labas guys kasi napakaraming puno. Okay, so ngayon punta muna tayo sa kwarto kasi magbibihis ako. Ito yung mga gamit namin for boxing, Muay Thai. Yan, meron tayo guys. Ayan, may shin guard kami. Yan, may gloves, mga gamit, punching bag, ayan, mitts, tsaka kick pad naman to. Okay, meron din tayo mga gloves dito. Sa mga walang gloves o walang hand wraps, libre lang po to, pinapairam namin. Wag nyo lang po iuwi kasi bawal yon. Kami naman yung mawawalan. Okay? So guys, hanggang dito lang muna guys. Kasi pag-training muna ako mamaya. Hindi ko na muna ipapakita. Sa mga hindi pa nakapag-like, share, and subscribe guys. I-like, share, and subscribe nyo na ito para mas baybayan nyo yung mga ina-upload kong videos para makita. Lalo na yung mga tutorial na ituturo ko guys para lagi kayong updated sa mga i-upload kong video. Sana sa araw na to, ipopost ko na tong video, sana magustuhan nyo guys. Okay? God bless you lahat at keep safe everyone.